gulay natin. Okra. Mga ka-dragon, welcome to my channel, RenzSimo Vlog. Kung bago ka sa channel ko, like, subscribe at notification bell para pala kayo update sa mga bago kong video. Ayun mga ka-dragon, nagawa tayo ng video ngayon. Niluto tayo ng gulay, okra, piniritong tilapia ang hinalo natin. Ito mga ka-dragon, napakasarap ito lulutuin. Start. Tignan nyo itong watch all video. Ka-dragon, iwain natin itong mga ka-dragon na itong okra. Iwain natin ito. Kamatis, apat na kamatis. Gamitin natin mga ka-dragon. Mga ka-dragon, shout out pa dun sa Cebu, Island, family ko dyan, Ilustrasyon family, Elboy na family, Discountry family, I love you. Hindi itong tilapia. Iwain na natin ito mga ka-dragon. Mga dragon, maglagay tayo ng mantika. Sibuyas. Ito mga ka-dragon, kailangan natin mga ka-dragon kung medyo sumugid kung kaya ang bawang ka-dragon. Ilagay natin ng kamatis mga ka-dragon. Ito yung kamatis mga ka-dragon. Ilagay natin mga ka-dragon ang okra natin. Kunting halo na. Mga ka-dragon, 5 minutes gagawin natin mga ka-dragon yung sahog natin. Sarap. Ito na mga ka-dragon, luto na yung okra with niritong tilapia recipe natin. Napakasarap ito mga ka-dragon. Maraming salamat po sa mga viewers ko dyan, mga subscriber. Abangan niyo po